Finally guys, dumating na yung aking BM800 USB microphone. Nabili ko sa Shopee for 825 pesos only. Yung links lalagay ko na lang sa description sa baba. So, pag-usapan natin yung BM800 USB microphone. Before kasi merong BM800, which is yung saksakan niya is yung 3.5 jack. Sulit din siya sa price and kailangan lang lagyan ng phantom power para mas gumanda pa yung quality ng audio natin. But with this USB microphone, hindi na kasi meron na siyang power supply na kinukuha dun sa USB. So ito siya, BM800 USB microphone. Bubuksan na natin ngayon siya. Woo! So may kasama siyang manual. May English naman. May English, may Chinese. Kung marunong ka magbasa ng Chinese, pwedeng ito gamitin mo. Sa loob ng box, ito. Walang mount, walang stand. Ito lang yung foam na filter. Mic itself. Ito. Actually, maganda yung quality ng mic. Steel siya. Maganda. Maganda yung quality niya. Tapos yung tapos ito yung ating XLR to USB. Sasaksak lang natin yung dyan. Bang! Ayos na! So, sasaksak ko siya sa laptop. Itong box, tapon na natin itong box. Pero recycle natin yung mga box natin guys. Huwag natin tapon kung saan. Recycle natin ng maigi. So, ngayon, sinaksak ko na siya sa aking laptop. Currently, ngayon yung sound na naririnig nyo is from our Boya shotgun microphone, yung ating VM600. Ayan. So, mic check 1, 2. Mic check 1, 2. Mic check 1, 2. Mic check 1, 2. Yan yung audio ng ating VM600 shotgun microphone. Ngayon, itetest ko na itong BM800 USB. Nire-record ko siya sa laptop. So now, ito na yung audio from the BM800 USB. Anong masasabi nyo? Ayos ba? Sa ngayon siguro naririnig nyo yung mga B, mga P, yung hangin. Yun ang use netong foam na filter. So pag nilagay natin yan, sasabihin ko muna nang nang walang filter, yung like peanut, butterfly, 'di ba? Masyadong mahangin yung tunog. So lalagyan natin na ito. Yan. Ngayon, pag sinabi ko yung butterfly, peanut, mic check 1, 2. Mic check 1, 2. 'Di ba? Mas ayos na. Pero actually, guys, meron akong in-order din sa Shopee for 106 pesos lang yung ating pop filter na ganito, yung mesh. So ngayon itatry naman natin yung gantong pop filter na worth 106 sa Shopee. So guys, ayan, nakabit ko na yung pop filter na mesh na binili ko sa Shopee for 106 pesos lang. So mic check 1, 2, mic check 1, 2. Butterfly, peanut. So, ano masabi nyo? Mahangin yun ha? Pero medyo na lessen dahil dito sa pop filter na mesh na to. So, ngayon guys, anong masasabi nyo sa quality nitong BM800 USB? Sulit nga ba ang inyong 825 pesos? Para sa akin, yes. Sulit na sulit siya and dapat talagang bilhin nyo kung gusto nyong makakuha ng magandang audio. Lalo na kung nagpa-podcast ka, nagbo-voice over ka, nag-i-stream ka online.
malaking tulong yung magandang audio sa content mo. So, guys, I hope nagustuhan nyo tong review and an unboxing ng BM800 USB. Don't forget to thumbs up, subscribe, at ito ang aking panapos na tanong. Sulit nga ba?